Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Ito po, magluluto po tayo ng ginisang saba Hokkaido mackerel. So, ito po ang ating mga ingredients. Mantika, asin, pamintang durog, bawang, sibuyas, suka, tubig, at saba Hokkaido mackerel. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box. Mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating ginisang saba Hokkaido mackerel. Look at that. Simple pero masarap. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat.